Sika, awan tiwalam tinokis ko. Awang nga talaga. Kita man ta jarna eh. Kasla makatawo mo nga pinadigos ta no case mo. Kitam taubo na eh. Hindi mo sapay ililwan. Sika mo. Siyempre, ununan na palang mo review mo ta. Basta pumaspas at exam. Dapat masawang mga ilwan natin kimu na eh. Kita man eh. Taki-taki. Nga ito man baset? Ha? Madi pakasta. Pakasta na eh. Nay, madi umadayo ti kimu na tasungomon. Halili na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. May kwarta na po. May kwarta. Aray ko. Aray ko. Nalakit ni Andreson na yan. Nagmutalang kanya, di malakit kita ang tadalan mo. Kabilbilang ako ti kwarta. Awang kwartan nga ni. Kaya mo ka kwartan rice. Laban tatin eh, nokis ko. Apo na yung Franz. Kukupay lang, nangabahain. Wala Andres. Kabits nga dago sa ato yun. Ana, sumabit ka. Sigurado ka ta? Kung masajik sa matay. Ay, sigurado ka talaga yutang ka ta. Nalakit Andreson, wun. Burot pasartik sa matoy. Kapay, may nano nakatik-tik sa mata no case mount. Diyak mabilang ngayon. Numano na ipasa natin yung exam ngayon. Kung mayat ang arot no kasjay, ikaw lang mo ipa-exam ulit. Pasumabit mo ta. At the exam na tatatoy. Diskulaan di batang-batang. Nya kayo mo sumuraut. Ay, deskwilan doon na mata? Ha? Apa sino principal nata? Ado teacher jay. Aga puti sa bali nga lugar. Ay? Sa baling nga lugar? Ha? Baka madi po masa exam mata. Siyempre nalalayang dagi jay, dayo eh. Madi ka madanagan. Tapis na tiyan na toy. Tapis natcher nga ibagbagam. Baka tap natcher. Si kamo, iraman mo pa ito, nukis ta, raramidom ta magbagay mo. Tap notcher. Tapos notcher. Agkatunog na mo lang nga dyan, Andres. Ana, sumapit ka. Damdam exam na ito yun. Mabalin sa. Apay, mano enrollment nata? Kinangina Madi mga public school ti pag-enrollan na ito. Private, Andres. Yung ano nga ron? Tandamagag no mano. Basta sumabit kang tulatan. Mabalin na yung 50. Yutang ka kaon. Total ka damot ti kwak tinay. Kita mata. Sa nga 10 pesos. 40 lang ti kurang nan. Ana? 50. Private, 50. Top notcher. Hey! Uy, tap na tsirata. Manghinayang ka di sa gasong isabit ko kita. Taan? Ni, kita mamuta lang na tanugis mo ni. Kasala na po yung nagre-review din na ba eh. Dapat gamay, pinainom mo ti kape, tama di nga kasala mapipuya na eh. Ayun na. Tapos, kasat ti isabit ko, madi alanganin nata. Sikaratan. Bahala ka. Magsisi ka. Awan tiwalam tinokis ko. Awang nga talaga. Kita man ta jarna eh. Kasla makatawo mo nga pinadigos ta no case mo. Kitam taubo na eh. Hindi mo sapay ililwan. Si kamot. Siyempre, ununan na palang mo review mo ta. Basta pumaspas at exam. Dapat masawang mga ilwan natin kimu na eh. Kita man eh.
Taki-taki. Nga ito man baset? Ha? Madi pakasta. Pakasta ni. Ni, madi umadaya tikim mo na tasungomon. Nagkaro ka mo tayo. Nagkaro ka mo tayo. At least takil na tulong na kanya kato yan. Nagdakkel kami na itulong na kanya matan. Tapos madi mo matarakang nga nasayaat. Basta, dalaki di may sursura na kanyang ka-blessing. Kasigurado ka garawt nga makakapasajik sa mata. Uy, sure bulato yun. Baga mata, sigurado ta dumiskartiyak pay. Tadapang sabit kaw. Ngay, urahin ka to ya. Yan laki tato yun. Basta yung bagak. Basta sigurado ba mga pasajik sa mata. Di sa bana, ampay pagkapirahan. Doon na mayat nga trabaho, ampay. Kita ay ganda lalaki ah. Hoy! Tingnan rito! Ni, nagtulong natin. Pogi! Nak ng teteng. Kala ko pogi. Pogi pala. Halika nga rito. Bilisan mo, halika rito. Taga dito'y ka ba? Ngayon ko lang nakita yung pagmumukha mo dito ah. Oh shit! Parang namumukhaan kita. May kamukha ka eh. Parang napapanood kita. Sino nga kasi yun? Chitae! Chitae, ganda lalaki. Oy! Hindi ka nga rito. Tinatalikuran mo ko. Kinakausap pa kita, di ba? Sinabi ko ba umalis ka? Ha? Bakit? Sinabi ko ba naalis ako? Di ka naman tinatanong ha? Ba't ka sumasagot? Ang baho ng hininga mo! Ano? Taga dito ka ba? Kung makapaglakad ka, kala mo pogi ka. Taga dito ako! Di ka lang ako lumabas! Di mo ba alam? Tropa ko sila Bakat Andres! Sino? Sila Bakat Andres! Tropa ko! Di mo naman agad sinabi pare! Diyos ko naman! Tropa ko din sila eh! Di mo agad sinabi, nagulo tuloy yung mukha mo, pati damit mo. Di ka naman kasi nagtatanong eh! Pare oh, pasensya ka na pare. Suot mo nga yung salamin mo. Mukha kang emoji. Saan papunta mo pare? Teka lang, kanina ko pa napapansin ah. Tagalog ka ng Tagalog. Tagalog ka ba? Ilocano pare. Tika, Ilocano ka pare? Ano namin lang? Nay, ha? Siya. Parehas Tagalog. Garo. Pumanam niya pare. Panadjay, gumatanak tigluta. Gluta? Abay pare, tumalab? Padasa ka bang tumalab kanyak? Madi-adi pare. Aday rekomendak kanyang pare. Anya? GR4, acid rain pare. Pang maminsan lang kapadala natin pare, pumudaw ka pare. Anak tuwag. Wala pare. Dura yata singin mo nga aduti kabkab na ay. Pumudaw ata pare. Asa pre? Ay, Pagkatangan na jay. kadi yellow basket pare. Da yellow basket mo? Ada. Radyo balay. Nakasabit. Amuti acid rin na. Nagtangakan pare. Kadi yellow basket di TikTok nga ibagbagak.
Pirdin sa mo tatok-tok mo. Makatanga ka mo. Ako nga ang TikTok ko. Tagar Jilay. Kadwa ka gumatang ti TikTok. Sarak ta ti TikTok idjay, barbarang nga makasarak ka. Tama.